Hi students! Welcome back again to another episode of Learning. For today's video, pag-aaralan natin ang probability of mutually and not mutually exclusive events. So bago natin pag aralan yung mutually and not mutually exclusive events dahil siya ay compound event, uh, I-recall muna natin yung probability of simple events. Kapag sinabi natin simple events, it is just composed of a single event. Okay, single that means one. Okay. So the probability of an event is equal to number of times the event will occur over the number of samples. We have the example if a die is rolled, what is the probability that its face shows letter A an even number, B an odd number, C a prime number and D a number greater than So itong mga A to D natin, these are the events. Okay? Kung mapapansin nyo, single event lang siya, an even number, an odd number. So, iisa lang yung event na kukunin natin. So, that is probability of simple events. Ngayon, dito sa ating experiment, ano yung ating sample space? Okay? So, when we say sample space, doon nakalagay yung ating uh, possible outcomes. I-assume na natin na Uh, this is a fair six-sided die kasi meron atang ibang die na iba yung number of faces niya. So, i-assume natin dito na uh, yung normal die siya which has six faces. Dahil six faces siya, so ang sample space natin ay 1, 2, 3, 4, 5, 6. Okay, this is the sample space Kila ng ating samples. So, meron tayong six samples. So, ang ating denominator dito is 6. Okay? So, to find the probability of an even number, so let's say this is event A, event B, event C, event D. So, probability of event A is equal to number of times the even number will occur. So, ilan ba yung even number natin sa sample space? So, meron tayong 2, 4, 6. So, meron tayong, meron tayong tatlo. Okay, so 3 out of 6 na number of samples which is equal to 1 half. Okay, so yun lang yung uh, nilalaman ng probability of simple events. So let's say we have a uh, probability of an odd number. So probability of B is equal to ilan ang odd number natin dito. So 1, 3, 5. So meron tayong 3 out of 6 is equal to 1 half. Okay, next probability of a prime number. So ang prime number natin is 2, 3 at saka 5. So hindi prime number yung 1. So, probability of C is equal to 3 over 6 which is also equal to 1 half. Okay, so pare-pareho siya ng uh, denominator kasi nga galing ito dun sa ating sample space. Okay, so 6 is the number of samples. So, letter D, a number greater than 3. So, probability of D is equal to, ilan bang ating numbers greater than 3? So, time, 4, 5, and 6. So, 3 out of 6 again, which is equal to 1 half. Isa pa sa mahalagang kailangan nating malaman dito sa probability of simple events na magagamit talaga natin sa compound events is yung deck of cards. So, sa deck of cards, meron tayong a uh, red at saka black. Kung hindi pa kayo pamilyar, maging pamilyar na dapat kayo rito. So, yung red card natin is Uh, 26 cards, ang black card natin ay also 26. So, yung red, meron tayo rito hearts and diamond, at yung dalawang iyon ay tig to 13. Ganun din dito sa black, black na card, sa so, meron tayo rito spades, at saka yung club or yung flower. So, ito ay tig to 13 din. Okay, so 13, 13, 13, and... 13. So, yung ating number cards ay magsisimula sa 2. So, 2, 3, 4 hanggang 10. And then, jack, queen, at saka king. So, wala tayong number card na 1 kasi nga na-replace siya nung ating ace card. Let's now proceed with a uh, probability of mutually exclusive and not mutually exclusive events. Ang mutually exclusive at not mutually exclusive ay ipinapakita ng dalawang illustration na ito. Syempre sa illustration pa lang makikita na natin agad ang kanilang pinagkaiba. Kapag mutually exclusive, walang common points ang A at B. Yung A at B, those are the two events. Kaya nga siya tinawag na compound events. This is composed of two or more events. So, in this case, dalawang events lang yung pinakita ko. So, sa not mutually exclusive, mayroon silang common points. Kaya nga sila nag-intersect. So, so, itong pinag-overlap nila, ito yung intersection. So, the probability of A union B, okay? So, pwede rin probability of A or B. So, itong or, yun na palatandaan natin ng Um, mutually exclusive and not mutually exclusive events. Kasi nga kapag ka, nagkasama-sama na yung different kinds of probability, medyo mahirap na siyang intindihin. So, basta tandaan niyo kapag may or pili lang kayo, it's either mutually exclusive or not mutually exclusive event. So, dito iaad lang natin ang probability ng dalawang events. So, probability of A plus probability of B. Ngayon, kapag ka meron tayong um not mutually exclusive events so probability of A union B or probability of A or B is equal to probability of A plus probability of B imam minus lang natin yung intersection okay so probability of A plus probability of B minus probability of A intersection B so yung A intersection B yun yung kanilang common point okay for example Gamitin ko pa rin yung example natin kanina. So if a pair six-sided die is rolled, find the probability that its face has letter A an even or an odd number. So yung unang event natin dito is an even number, yung pangalawang event natin is an odd number. Is this mutually exclusive or not mutually exclusive? So 'di ba ang even natin, so even natin is 2, 4 and 6. Okay? And ang add number natin ay 1, 3, 5. Doon sa six, a uh, six sided die. Ngayon, meron ba tayo rito common points? So, dahil wala tayong common points, that is a mutually exclusive event. Gagamitin natin ito. So, probability of event or add. Okay? So, pwede kayong gumamit ng kahit anong notation dito. Pero ang ginagamit kung madalas ay kung ano yung unahan nung event na kinukuha. Okay? So, is equal to probability of even plus probability of add is equal to. So, ang probability of even is 3 out of how many samples? 6 dahil 6-sided die dahi siya. So, that is 3 over 6 plus 3 over 6 is equal to 6 over 6 or 1. Okay? So, that means certain na ang makukuha is an even or an odd number. Siyempre, dun lang naman tayo mamimili. Dalawa lang naman ang choice. Either odd or even. Next, letter B. A number less than 3 or a number greater than 3. So, less than 3. Ano-ano yung mga numbers na iyon? So, meron tayong 1 and 2. Ano yung greater than 3? So, we have 4. Five and 6. So, kung mapapansin natin, wala tayong sample points dito. So, this is a mutually exclusive events. Okay? So, ito ang gagamitin natin. ia -add lang natin ang kanilang probabilities. So, probability of a less than 3 union greater than 3 or probability of less than 3 or greater than 3 is equal to probability ng less than 3 is 2 out of 6 so 2 over 6 plus probability of greater than 3 is uh, 3 over 6 is equal to 2 plus 3 is 5 over 6 okay so ito ni ating sagot next letter c an odd or a prime number so kapag odd number meron tayong 1 3 5 kapag prime number meron tayong 2 3 and 5 Tinan natin yung outcomes ng Uh, dalawang events. So, kung mapapansin natin, meron tayong sample points dito na 3 at saka 5. So, that means, O intersection P is equal to 3 and 5. Okay? So, meron tayong dalawa na magkapareho. So, that means, probability of uh, O or add number union prime is equal to ang add number natin is 3 over 6. Ipa-plus natin sa prime number which is also 3 over 6 minus uh, the intersection of add and prime which is 2 out of 6. Okay, so 3 plus 3 is 6 minus 2 is 4. So we have 4 over 6 or 2 thirds. So this is a not mutually exclusive event. Okay, next letter D a number greater than 2 or a number less than 5. So, greater than 2, we have a 3, 4, 5, and 6. Next, we have a number less than 5 which are 1, 2, 3, and 4. And then, tingnan natin yung ating sample points. Meron tayo rito ang common. Okay, so this is a not mutually exclusive event. So, G intersection L is equal to anong common nila? So, 3 at saka 4. So, meron tayong dalawa. So, that means a uh, probability of G union L or probability of G or L pwedeng union, pwedeng or, ang gamitin pareho lang yon So, meron tayong G which is 4 out of 6 plus ang L natin is 4 out of 6 minus uh, G intersection L which is 2 out Or 6 is equal to 8 minus 2 is equal to 6 over 6 or 1. Okay? So kahit uh, compound ang ating kinukuha na probability, dapat ang makompute natin dito na probability ay uh, from 0 to 1. Kapag lumagpas sa 1, ibig sabihin mali ang ating sagot. Now, let us answer the following simple problems involving probability of mutually and not mutually exclusive events. So, yung mga medyo may hirap na examples like kagamit tayo ng Venn diagram ay ilalagay ko na lamang sa part 2 ng ating lesson na to. So, number 1, a card is to be picked at random from a standard deck of 52 cards. Find the probability that it is letter A an ace or a king. So, meron tayo rito mga words na or. That means, this is mutually exclusive or not mutually exclusive. So, ang palatandaan natin doon, ulitin ko, is the word or. Okay? That is union of two or more events. Now, alamin natin kung ito ba ay mutually exclusive or not mutually exclusive. So, isipin natin, meron tayong ace or a king. Meron ba tayong ace and at the same time na king card? Okay, syempre wala tayong ganoon. Kaya, this is a mutually exclusive event. Ibig sabihin, kailangan lang nating i-add ang corresponding probability ng ace at saka king. So, probability of ace, union king is equal to probability ng ace. Ilan ba ang ace card natin? So, meron tayong apat na ace lamang. Tigi-tigi sa iyan sa bawat classification natin. So, that is 4 out of 52. Plus, ilan ng ating king na card? So, meron din tayong apat na king. That is, apat din sa uh, apat na classification. So, meron tayong 4 out of 52 which is equal to 8 over 52 or. or so, pwede natin i-divide yung numerator and denominator by 4 para ma-lowest term. So, we have 2 over 13. Okay. Next, letter B. A red or a jack. So, Isipin natin kung ito ba ay mutually exclusive or not mutually exclusive. So meron ba tayong red card and at the same time jack? Yes, meron tayong ganoon. Meron tayo kasing jack na red card which are jack of hearts and jack of diamond. So we have a red intersection jack is equal to 2. Okay? Kasi meron tayong dalawa na jack and at the same time red card. So probability of red card union jack is equal to Ilan na ating red card? So probability ng red card natin is 26 over 52 kasi 26 ang ating red cards. Plus probability ng jack. Ilan ba ang jack natin? So that is 4 out of 52. Ima-minus natin yung intersection. So meron tayong uh, red card and at the same time jack siya. We have 2 over 52 and then i-plus lang natin ito 26 plus 4 minus 2 is equal to uh, 28 over 52 and then i-divide natin by 4 yung numerator at denominator para ma lowest term so meron tayong 7 over 13 okay and then the last one a black or a diamond okay so is this mutually exclusive or not mutually exclusive This is mutually exclusive kasi wala naman tayong black card and at the same time diamond. Kasi ang diamond ay red card. Okay? So, this is mutually exclusive kaya ipa-plus lang natin ang corresponding probability nito. So, probability of black or diamond is equal to ilan ang black natin? So, that is 26 over 52 plus ang ating diamond ay 13. So, 13 over 52 is equal to 39 over 52. So, divide natin yung numerator and denominator by 13. So, we have 3 fourths. Okay, so 3 fourths ang ating probability. Next, number 2. There are 4 red, 3 yellow, and 2 blue balls in a bowl. If a ball is to be drawn at random, find the probability that it is letter A, a red or a yellow. Okay, so meron ba tayong red and at the same time yellow? Okay. Siyempre, wala. So, this is a mutually exclusive event. So, probability of red, union yellow is equal to probability of red. Ang red natin dito is 4 out of how many balls in all. So, 4 plus 3 plus 2 is 9. Plus, probability ng yellow. Ang yellow natin ay 3 over 9 is equal to 7 over 9.